Pwede pong umatras yung mga nasa likod para may space ko. Atras po. Ay, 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 ay. Palakpakan po natin ang Lorde! Ay, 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 gaya.
Ulit po, palakpakan natin ang ating mga youth!
Nagyo'y makalabaw sa atong pagkakaw, sa ato ang pinsibil sound. Pagkaon nga lang isulayan, mga lugar nga ninyo suruyan, kada nga magkapahimuod, dugan di mabuod. Sundan mo sa kada okasyon, pero pwede kada adlaw lang. Relax sa mata, matuyog na nawangay, di ba? Pagkakini ko sa mga bahay, nindot yung tapo. Sa sinulong mga bahato, isang saya.